Panginoon, sa tahimik na sandaling ito, inilalapit namin ang aming puso sa iyo. Habang humihinto kami mula sa ingay, pagod, at mga alalahanin ng araw, tulungan mo kaming tumingala at alalahanin kung saan nagmumula ang aming tunay na tulong. Gaya ng sinasabi ng mga awit 121, itinataas namin ang aming mga mata sa mga bundok at nagtatanong, saan nga ba manggagaling ang aming saklolo? Ama, nais naming muling maalala na ang aming tulong ay nagmumula sa iyo, ang may lalang ng langit at lupa. Hindi kami kailangang mabuhay na umaasa lamang sa aming sariling lakas. Kapag kami ay nanghihina, paalalahanan mo kami na hindi ka natutulog at hindi ka nagpapabaya. Kapag ang aming isip ay puno ng pangamba, turuan mo kaming magpahinga sa iyong katapatan. Kapag hindi namin nakikita ang daan sa harapan, tulungan mo kaming magtiwala sa iyo, kahit isang hakbang lamang ang kaya naming gawin ngayon. Diyos ko, alisin mo ang bigat na matagal naming pasan. Hindi namin kailangang malaman ang lahat ng sagot upang makapagtiwala sa iyo. Naway sa sandaling ito, maramdaman ng aming puso ang katiyakang ang aming buhay ay nakikita mo, naririnig mo, at nasa ilalim ng iyong mapagkalingang pangangalaga. Turuan mo kaming tumingin sa iyo, hindi sa aming takot. Kapag nanginginig ang aming puso, maging aming kanlungan ka. Kapag kami ay pagod, maging aming lakas ka. At habang nagpapatuloy kami sa pananalangin, ihanda mo ang aming puso na buong kababaang loob na ipaubaya sa iyo ang lahat ng aming alalahanin. Amen. Ama, habang patuloy kaming nananatili sa iyong presensya, turuan mo kaming magtiwala sa iyong pag-iingat sa bawat sandali ng aming buhay. Alam mo ang mga bagay na hindi namin kayang makita. Nauunawaan mo ang mga panganib na hindi namin napapansin at ang mga landas na hindi pa namin nalalakaran. Sinasabi ng iyong salita na hindi mo hahayaang madulas ang aming paa at hindi ka matutulog na nagbabantay sa amin. Panginoon, ang katotohanan ito ay nagbibigay sa amin ng kapayapaan. Hindi ibig sabihin na wala nang magiging mahirap na araw, ngunit alam naming hindi kami nag-iisa sa pagharap sa mga ito. Kapag dumating ang mga sandaling tila walang kasiguruhan ng bukas, ilapit mo ang aming puso sa iyo. Kapag natatakot kami para sa aming pamilya, trabaho, kalusugan, o kinabukasan, tulungan mo kaming huwag hayaang ang pangamba ang mamuno sa aming isipan. Diyos ko, bantayan mo ang aming mga hakbang. Bigyan mo kami ng karunungan upang makilala ang tama, lakas upang gawin ito, at pagpapakumbaba upang tanggapin ang iyong patnubay. Ingatan mo rin ang aming puso mula sa pagmamataas at labis na pagtitiwala sa aming sarili. Naway matutunan naming sabihin sa aming puso, hindi ko man alam ang lahat ng mangyayari, alam ko kung kanino ako maaaring magtiwala. At sa pagtitiwalang iyon, hayaan mong unti-unting mawala ang aming pagkabalisa. Dahil ikaw ang aming tagapag-ingat, maaari kaming huminga ng malalim, magpahinga sa iyong katapatan, at magpatuloy ng may pag-asa. Panginoon, salamat dahil ang iyong pag-iingat ay hindi nakadepende sa oras, sa lugar, o sa kalagayan ng aming buhay. Ikaw ay laging gising at laging nakamasid. Sa araw na puno ng gawain at sa gabing tahimik, hindi nawawala ang iyong pagkalinga. Kapag kami ay naglalakbay, samahan mo kami. Kapag kami ay nananatili sa aming tahanan, punuin mo kami ng kapayapaan. Kapag kami ay humaharap sa mahihirap na desisyon, bigyan mo kami ng malinaw na pag-iisip at pusong handang sumunod sa mabuti at tama. Ama, alam mo ang mga pagkakataong kami ay natatakot sa hindi namin kontrolado. Minsan, gusto naming hawakan ang lahat ng bagay at siguraduhin ang bawat resulta. Ngunit ngayon, tinuturuan mo kami na may mga bagay na kailangan naming ipaubaya sa iyo. Jesus, tulungan mo kaming magkaroon ng pananampalatayang hindi nakabatay sa nakikita lamang ng aming mga mata. Kapag may mga sagot na hindi pa dumarating, panatilihin mong matatag ang aming puso. Kapag may pintuang hindi bumubukas, bigyan mo kami ng pasensya.
At kapag may daang hindi namin inaasahan, bigyan mo kami ng lakas na magpatuloy. Espiritu Santo, gabayan mo ang aming mga isip at damdamin. Ilayo mo kami sa mga pasyang bunga ng takot, galit, o pagmamadali. Turuan mo kaming maging mahinahon, mapagpakumbaba, at mapagmahal sa bawat taong aming makakasalamuha. Sa araw na ito, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming paglabas at pag-uwi, ang aming trabaho at pahinga, ang aming mga plano at pangamba. Ikaw ang aming tagapag-ingat, at nais naming lumakad ng may tahimik na pagtitiwala sa iyong presensya. Ama, habang patuloy kaming lumalakad sa buhay, alalahanin mo sa amin na ang iyong pag-iingat ay hindi lamang para sa mga sandaling kami ay malakas. Naroroon ka rin kapag kami ay nanghihina, nalilito, at halos mawalan na ng pag-asa. May mga gabi, Panginoon, na tahimik ang paligid ngunit maingay ang aming isipan. May mga tanong na paulit-ulit naming iniisip. May mga pangyayaring hindi namin maunawaan. May mga kinabukasang kinatatakutan namin. Sa mga sandaling iyon, tulungan mo kaming maalala na hindi natutulog ang aming tagapag-ingat. Kapag hindi namin kayang ayusin ang lahat, turuan mo kaming magtiwala sa iyo. Kapag hindi namin kayang baguhin ang isang sitwasyon, bigyan mo kami ng biyaya upang harapin ito ng may pagtitiis at katatagan. At kapag may kailangan kaming gawin, bigyan mo kami ng tapang na kumilos ng may karunungan. Panginoon, ingatan mo ang aming puso mula sa kawalan ng pag-asa. Huwag mong hayaang ang mga kabiguan ng nakaraan ang magdikta sa aming kinabukasan. Sa halip, ituro mo sa amin ang pag-asa na matatagpuan kay Kristo, ang aming tagapagligtas at aming sandigan. Naway matuto kaming magpahinga, hindi dahil perpekto ang aming kalagayan, kundi dahil alam naming tapat ka. Sa bawat paghinga namin, ipaalala mo na may dahilan upang magpatuloy. At kung may isang taong nakikinig, ngayon na pagod na, yakapin mo ang kanyang puso ng iyong kapayapaan. Kung may umiiyak ng lihim, bigyan mo siya ng lakas. Kung may pakiramdam na nag-iisa, ipaalala mo sa kanya na hindi siya nakakalimutan ng Diyos. Sa ilalim ng iyong pag-iingat, nais naming muling tumayo, huminga, at magpatuloy ng may pananampalataya. Panginoon, sa pagpapatuloy ng aming paglalakbay, turuan mo kaming mamuhay ng may katiyakang ikaw ang aming tagapag-ingat. Hindi namin alam ang lahat ng mangyayari sa susunod na araw, ngunit alam naming maaari naming ilagay sa iyong mga kamay ang aming bukas. Kapag dumarating ang pagbabago, huwag mong hayaang mawala ang aming tiwala. Kapag may mga bagay na hindi ayon sa aming plano, bigyan mo kami ng pusong marunong tumanggap, maghintay, at patuloy na sumunod sa iyo. Ipaalala mo sa amin na ang tunay na seguridad ay hindi matatagpuan sa pagkakaroon ng kontrol sa lahat ng bagay, kundi sa pagkilala sa iyo bilang aming Diyos. Ama, bantayan mo ang aming pag-iisip. Kapag ang takot ay nagsimulang magsalita ng mas malakas kaysa sa pananampalataya, ibalik mo ang aming puso sa iyong mga pangako. Kapag ang aming mga pagkakamali ay nagdudulot ng matinding panghihina ng loob, akayin mo kami sa pagsisisi, pagpapatawad, at panibagong buhay kasama mo. Jesus, salamat dahil sa iyo ay mayroon kaming pag-asa na higit sa mga kalagayan ng kasalukuyan. Tulungan mo kaming huwag mawalan ng pananampalataya dahil lamang sa mahirap ang aming dinaranas. Sa halip, gamitin mo ang bawat karanasan upang hubugin ang aming pagkatao at ilapit kami sa iyo. At kapag kailangan naming maghintay, turuan mo kaming maghintay ng may pagtitiis. Kapag kailangan naming kumilos, bigyan mo kami ng tapang. Kapag kailangan naming manahimik, bigyan mo kami ng karunungan. Naway, sa bawat hakbang, bawat paglalakbay, at bawat pahinga, manatili sa aming puso ang simpleng katotohanan ito. Ang aming tulong ay nagmumula sa iyo.
At dahil ikaw ang aming tagapag-ingat, hindi namin kailangang harapin ang bukas ng nag-iisa. Ama, narito kami ngayon sa pagtatapos ng aming pananalangin. Ngunit nais naming dalhin ang kapayapaang iyong ipinagkaloob sa bawat sandali ng aming buhay. Salamat dahil ikaw ang aming tagapag-ingat, hindi lamang sa isang araw, kundi sa aming paglabas at pag-uwi, sa aming gawain at pahinga, sa aming kasalukuyan at hinaharap. Panginoon, kapag muling dumating ang mga alalahanin, tulungan mo kaming tumingin sa iyo. Kapag ang aming lakas ay humina, ipaalala mo kung saan nagmumula ang aming tulong. Kapag ang daan ay tila madilim, gabayan mo kami sa liwanag ng iyong salita at sa pamumuhay na kalugod-lugod sa iyo. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming pamilya, mga mahal sa buhay, mga pangarap, pangangailangan, at maging ang mga bagay na hindi namin kayang sabihin sa iba. Alam mo ang bawat lihim na pagluha at bawat panalangin tahimik na bumabangon mula sa aming puso. Jesus, manatili kang sentro ng aming pag-asa. Turuan mo kaming mamuhay ng may pananampalataya, pag-ibig, at pagtitiis habang hinihintay namin ang katuparan ng iyong mga pangako. Naway hindi kami mawalan ng pag-asa sa gitna ng mga pagsubok, sapagkat alam naming ang aming buhay ay nasa mga kamay ng Diyos na lumikha ng langit at lupa. At ngayon, Panginoon, payagan mo kaming magpahinga. Hindi dahil wala ng problema, kundi dahil natutunan naming ipaubaya sa iyo ang mga bagay na hindi namin kayang dalhin. Ingatan mo kami ngayong gabi at sa mga darating na araw. Samahan mo ang aming mga hakbang. Patatagin mo ang aming pananampalataya. At kapag muli naming itinaas ang aming mga mata, naway lagi naming maalala. Ang aming tulong ay nagmumula sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas at Panginoon, nananalangin kami. Amen. Kung ang panalangin ito ay nakaantig sa iyong puso, maaari kang mag-iwan sa mga komento ng isang salita o kahilingan na nais mong ipagkatiwala sa Diyos. Ibahagi ang panalangin ito sa isang taong nangangailangan ng pag-asa, i-like ang video, at mag-subscribe upang patuloy tayong magkasama sa
mga sandali ng panalangin.